Sarap. At least yung presentation na kumakain ng Bicol Express sa Bicol. That's awesome. Nakaka-proud. You got to taste a particular dish na pinagmamalaki ng isang probinsya. So, sarap. Hi netizens, hello world. This is Art Rosalahas and welcome to my great solo adventures in my homeland, the Philippines. Pinangat din sa Negros kasi ito mas creamy, mas taste mo yung gabi. So grabe siya. Hi, level 4. So guys, I have here my friends. So we will taste the chili ice cream. Ito. Level 1 to 4. Yan yung 4. Ito sa mga bata at matatanda. Mild Masarap lang. to, pang masa. So yung extreme ano? Ano sasabi mo sa extreme? Yan, easy. Hindi ko kaya. Pass. Easy sir, easy. Ano? Hindi mo ako. Hindi ma... Talaga. Yung extreme, have you tried? Yeah. Hindi, for me, I can taste pero hindi talaga Parang ganun. nandito lang. Pero, Bibig lang. Ayos lang. Kulang sa practice ako. level 1, dito lang yung anghang. Siguro napaka-brave mo kasi yung nababasa ko sa mga sa mga book na if you're tolerant in terms of spice, yung spiciness ng isang mataas, brave ka. Food trip pala to eh. Hindi na ba ito road trip? Food trip. Sarap, di ba? So, Okay lang yung extreme. Hindi ganun ko lang. Meron siya mismo mga seeds sa ice cream. Oo. Meron siyang seeds. Another... so have you tried the Kain pinangat? tayo guys! Yeah. Masarap. Masarap siya. First, another... Kasi naman, ano yan, ang gabi. Gabi. Actually, we have that sa Negros, pero hindi siya binalot. Pero mas mataste mo yung ano niya pag ganun. Hindi ko sa Mas amin creamy marami siya. kasi yung gabi. Nasa bahan. Ang sarap. Magkano? Her name is Nico. So, we're going to feature here the chili ice cream, which is famous here in Albay. So, we actually have level 1, we have level 2, and we have level 3. So, we also have their new product, which is this mango graham. It's also spicy, right? So, when we say spicy, it linked to the delicacies and the food of Bicolano. So, I'm very much excited to taste. Guys, ito yung kaibigan ko, si RR from May backup Cebu. ka, may backup ka pala sir eh. I'm from Bicol, and she's from Cebu. So, this is number 1. May quality control pala. 1? Oh, no, that's number 1. Start muna tayo sa 1. 1 yan? Oh, fine. Ito, tita, ano to? Level 1. Level 1 mango. Parang normal lang. May aftertaste na. I cannot taste because I'm a chef as well. Sa amin naman kasi nung sa Bicol, yung sili, ginagamit ko pa sa Depende kasi sa mahilig sa sili. meron siya. Yung aftertaste niya, anghang. Pero you can taste the mango. Right. Yun. This is strawberry. So, kita magkano itong ganito pag binili ng mga customers? Benta ko namin 50 ang isa. 50 each. Kapag kumuha sila ng 10, 45. Oh, okay. So guys, if you're here, I was telling you earlier that Sour is one of the famous landmarks here in the Philippines. So, mostly yung mga tao na pupunta dito sa Albay, pumunta dito. So you really have to go here at Jeminas. It's awesome. Thank you. Strawberry and spiciness. Dito, pag Depende yung kasi sa flavor. pag ano dito na siya lumalabas sa akin yung let's try number 2. Gumuguhit na yung anghang. Oh, number 2 yung ano to vanilla. Hi. Hello. Mas nakakanta sa number 1 of course.
Yung Kaya pa? anghang na nandito na sa hanap kanila dito. Kaya kaya ko pa. Yung number 3 yung extreme, di ba? Ito po yung super extreme na. Mas mataas, Mas mataas siya number isa 3. sa level 3. Okay. Okay. Kaya ko. Kaya Parang ko. ganyan. Parang yan. Okay. Kasi ito number 3. Siguro yung number 3 mas mahal. Hindi. Pare-parehas lang po. Flavor. Chocolate. Chocolate. I really wanted to make, I really wanted to taste the really spiciness. Nung gano'n ako. Dadamihan ko. Spicy na. Ano ba to yung, ano ba to yung mouth ko? Ang hirap pakisimahan. Can you feel the spiciness, please? Yan. Dito na rin. Sa dila na hanggang. Sa dila, oo. Kanina dito lang. Tapos sa dila. Tapos yan, talagang lahat na. Super. Parang sa ano ba? Yung sa Naman. Pancit Canton na. Do you dare to... Okay. So this is the Super extreme. super extreme. Sili flavor na talaga siya. Yung flavor niya. Yes, po. Wala rin siyang ibang flavor. Sili Okay. talaga. So, tita, just prepare water. Baka, ikaw, are you really, ako, kahit na yung sili, I don't dare to eat it. Talaga? Madamihan mo. Okay, damihan ko daw. Sabi nung tayo kong Cebuana. So, Matapang na yung ano niya. boy, please. Please lang ha. Extreme na to. Extreme na to. Damihan na. Damihan ko pa daw para ma-feel ko yung extreme. Iba, parang iba yung ano niya. Parang matapang na. Basta, extreme daw siya. So, extreme siya. Parang same. Pero, yung, yeah, unlike siya ng number 3 na mas spicy to, pero, para sa akin, it depends kasi sa ano ng tao eh, sa taste eh. Pero sa akin naman kasi, okay lang. Sa akin, mainit na. Kamit na. Sanay kasi si Sir sa maanghang na maanghang. Pero yung iba, sawan pa lang. Yung hindi sanay, yung hindi sanay. Kaya yung iba, challenge sa kanila yung super extreme. Challenge pala to guys. So, ubusin ko yung extreme tayo. Hindi ko yung maubos. Challenge sa kanila nung makakain sila. Ito. I am actually looking for the famous Pinangat, but I am actually here at Tagsawa Ruins and sobrang gutom na ako. So, titikman natin yung Pinangat ng Bicol. Actually, I really dream of this kasi nakikita ko lang siya sa TV, sa biyahe ni Drew, at saka ito. So, let's try. Sarap. Sarap, Harold. Yeah. Kuha ka ng rice bowl. Yeah, okay lang. Ang sarap, promise. Saka, natikman ko na siya. So, ito, Bicol Express. Tama ang hanga. Gusto ko maanghang kasi. Ito yung babaga. Gusto ko nagbabaga. Kuya, Ano, nagbabaga na ba? Oh, ano, what the face says? for me like 50% lang. What? Sarap.
mataas ang kwan mo sir, spicy tolerance. Correct. Yung iba, wala na, inaayawan na yan. Ganun. Daga? Yes. Ito? Yung iba, ang hihina nila sa anghang. May mga ganun talagang tao. Kahit mga local dito, ganun din. May mga, kumbaga, hindi lahat ng local na mahilig sa sili. Pero may mga tao dito na, kumbaga, dinner pa, kumbaga, hindi nawawala ang sili sa pang-araw-araw na kain. Ultimong pansit, talagyan ng kwan, tudurog ng sili, mga ganun. Yung ramen? Mga ganun. Yung sili maliit? Yung ganun ko. Hindi pa talaga ano. Siguro Bicolano blood. Sarap. Alam niyo yung connotation na kumakain ng Bicol Express sa Bicol? That's awesome. Nakaka-proud. You got to taste a particular dish na pinagmamalaki ng isang probinsya. So, sarap. So ito, yung Pinangat. Yung Bicol tour nyo, kung hindi kayo pumunta at matikman to, promise, so you really have to taste even the extreme spicy ice cream kasi gawin yung worth it yung travel nyo dito. Kaya tita, maraming salamat and hopefully I know this is already successful but it will be more successful kasi you really have a good scenery here. Mag-open kami next year ng bago namin place sa labas, yung Jimaina's Crown and Restaurant. Diyan lang sa labasan. And that's why, realization is that I'm really proud. I'm really proud na at least, I got to taste the chili ice cream which is napapanood ko lang sa vlogs. Napapanood ko lang sa mga TV shows, Biyahe ni Drew. I really love that show. And maraming salamat talaga. Thank you, Dipa. And so, i-picturean ko. May paso